Enemy gets hard over. You have slain an enemy. Double kill. Triple kill. Maniac. Paano nga ba gamitin ng tama si Hanzo? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin lahat ng dapat mong malaman kapag gagamitin mo si Hanzo. Kasama na yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko sa laro na to. Sa mga gusto sumali sa ating giveaway, hit nyo lang yung like, share at subscribe. Tapos i-comment nyo yung ID number nyo tsaka in-game name. Tapos skin or hero na worth 500 diamonds. At ang pinaka-importante, dapat matapos nyo yung bawat video. Bubunot ako ng 4 na mananalo at i-announce ko yun every first week of the month. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Sa laro na to, ito yung gamit kong emblem. Assassin emblem, tapos movement speed, physical pen, tsaka bounty hunter. Importante yung movement speed kay Hanzo para mas madali niyang mahabol yung mga kalaban. At pagdating naman sa spell, maganda yung execute para meron kang dagdag pang burst. Sa laro na to, gagawin natin yung funnel Hanzo. At kung hindi mo pa alam yung funnel, meron akong ginawang funnel rotation guide na pwede mong panoorin. Malalaman mo dun lahat ng bagay tungkol sa funnel. Pagdating naman kay Hanzo, isa sa mga maganda sa kanya is hindi niya kailangan ng katulong pagpapatay ng jungle creeps. Ibig sabihin, pwedeng makapag-rotate yung tank at support kung saan nila gusto. At bilang assassin, napaka-importante na magpa-level 4 ka muna kay Hanzo dahil masyadong umaasa si Hanzo sa ultimate niya. Pagdating naman sa first skill niya, kapag nakalimang basic attack ka, pwede mo nang kainin yung jungle creeps. Pero makukuha mo lang yung buff pagtapos niya ma-digest yung kinain niya. At dahil nga goal natin dito is magpa-level 4 muna, hindi natin kailangan i-invade kung hindi tayo sigurado kung nasan yung kalaban. Kailangan nyo tandaan, kahit mabilis kumuha ng jungle creep si Hanzo, madali pa rin siyang mapatay. So ibig sabihin, kapag lumagpas kayo sa boundary or nahuli kayo agad ng kalaban, madali kayong mapapatay. Kung mag-i-invade kayo, siguraduhin nyo na nakikita nyo sa mapa yung kalaban or alam nyo kung saan papunta yung kalaban para hindi kayo agad-agad mamatay. Dito, masyado naging aggressive yung kalaban. Pero dahil hindi pa ako level 4, hindi pa ako pwedeng lumaban. Hihintayin muna natin ma-digest yung blue buff bago tayo lumaban para level 4 na tayo. Kailangan mo rin tandaan, nag-iibang skill ni Hanzo kapag naka-ultimate siya. First blood. You have slain an enemy. All of this is to make myself stronger. Double kill. Triple kill. Enemy gets hard over. Maniac. At dahil nga masyadong maaga naging aggressive yung kalaban, kaya naka-main niya kaagad tayo. Kung titignan ulit natin yung clip na yon, unang kailangan itandaan kapag gumamit kayo ng ultimate ni Hanzo, dapat nakatago yung katawan para hindi kayo basta-basta mapatay ng kalaban. Sunod, dapat mapatama nyo yung second skill niya. Makikita nyo dito, kada tama ng second skill nadadagdagan ng stack yung first skill. At kapag nakalimang stack ka ng first skill, pwede mong gamitin yun para mas madali mong mapatay yung kalaban. At dahil mabilis yung cooldown ng first skill at second skill niya, ibig sabihin pwede mo ulit magamit yun sa kalaban. Kailangan mo lang tandaan hanggat maaari dapat mapatama mo yung first skill at second skill niya para mas madali mong mapatay yung mga kalaban. Enemy gets hard over. Maniac. At maliban sa kill, kailangan mo ring tandaan, importante na makapag-farm ka pa rin. Kahit mabilis kumuha ng jungle si Hanzo, hindi ka pa rin dapat magstay sa jungle. Kailangan mo tandaan, mas malaki yung gold na bigay ng mga minions. Kaya hanggat maaari, dapat nagki-clear ka pa rin ng minion wave. At maliban sa buff, kailangan kunin mo rin yung crab para mas mabilis pa yung gold mo. At dahil nga naka blue buff tayo, kaya mas matagal bago maubos yung energy natin. Kaya ibig sabihin, pwede natin magamit yung ultimate kahit nasa malayo tayo. Mapapansin nyo rin sa mapa, nagki-clear ng mid yung Kufra. Mas maganda sana yan kung hindi siya nagki-clear dyan kasi kailangan mo pa rin makuha yung farm doon. Mas okay kung sumama na lang siya sa pag-gank.
At dahil nag-respawn na ulit yung red buff, ibig sabihin gagawin ulit natin yung rotation na yon. Red buff, blue buff, tapos crab. Sunod na kailangan yung tandaan pagdating kay Hanzo is yung second skill niya kapag hindi naka-ultimate. Aabot ng hanggang 8 hits yung second skill niya basta merong tinatama ang kalaban. Pero kapag walang tinamaan na kalaban, mawawala agad yung second skill na yon. Sunod na kailangan nyo malaman is yung energy ni Hanzo. Kailangan tandaan, tuwing may mamamatay na creeps, minions, or kahit hero, madadagdagan yung energy niya. Yung energy na yun yung kailangan mo para tumagal yung ultimate. Mas mahaba yung energy, mas matagal yung ultimate. At dahil funnel tayo rin yung kukuha ng blue buff para mas lalo pang tumagal yung ultimate natin. Part of this is a gift to my enemies. Ally has been slain. Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina Anthony Santos, Crisio Bautista at Alfred Dionisio. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya ang i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Monster kill. Ameno. Sunod na kailangan mo tandaan pagdating sa ultimate niya, pwede kang mamili kung saan ka mapupunta pagtapos mong mag-ultimate. Makikita mo na magiging dalawa yung icon kapag nag-ultimate ka. Kapag pinindot mo yung maliit na icon, mapupunta ka kung nasan yung ultimate mo. At kapag pinindot mo yung malaking icon, babalik ka sa katawan mo. Kaya ibig sabihin, pwede mong gamitin to pantakas. Kung tingin mo inaabang ka ng kalaban sa katawan mo, huwag ka na munang bumalik doon. Ilagay mo lang muna yung ultimate mo sa safe na lugar tapos tsaka ka pumunta sa ultimate mo. Ngayon, dahil open na yung turtle, ibig sabihin pwede na namin kunin yon. The strongest. Kung mapapansin nyo dito, hindi ganun ka-safe yung pinaglagyan ko ng katawan. Iniisip ko kasi magko-contest yung kalaban sa turtle, kaya hindi ko dinala yung katawan. Ang isa pang mali ko dito, nagkamali ako ng first kill. At dahil naagaw ng X-Borg yung turtle, kaya nakalimutan ko na yung katawan. Hindi ko napansin na pinapatay na pala ako ng Kimi tsaka ng Selena. Kaya hanggat maaari dapat mailagay nyo sa tamang pwesto yung katawan nyo para hindi kayo basta-basta mapatay ng kalaban sa likod. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay kay Hanzo. Maganda yung cooldown reduction boots para mas mabilis mag-cooldown yung first skill, second skill at yung ultimate niya. At yung 5 item naman na yon para mas mabilis mong ma-burst yung kalaban. Sunod na dapat mong tandaan kapag gumagamit ka ng Hanzo, para magka-energy ka agad pagkabuhay, pwede mo gamitin yung ultimate niya. I-double click mo lang yon para magka-energy ka agad. At dahil mabilis naman yung cooldown nun, kaya okay lang. Mas maganda yung kung sa base pa lang ginawa ko na. Para pagdating ko sa lane, cooldown na yung ultimate ko. Sunod na kailangan yung maintindihan kay Hanzo is yung second skill niya kapag naka-ultimate. Mapapansin nyo sa clip na to, kapag isa lang yung target ng second skill niya kapag naka-ultimate, isa lang din yung stack ng first skill. Pero kapag mas marami yung target ng second skill, mas mabilis yung stack ng first skill. Maliban doon, gumagana rin yung mga item sa second skill niya. Kung mapapansin nyo dito, lahat ng item na may effect gumagana sa second skill niya. Kaya ibig sabihin, mas malaki yung magiging damage mo at kung mas marami yung kalaban, mas mabilis mo mapupuno yung first skill. Maliban doon, mas magandang may kasama si Hanzo na may mga crowd control skill para hindi talaga gumalaw yung kalaban kapag nagsi-second skill siya. Becoming a part of me. You have slain an enemy. Double kill. Triple kill. Maniac. Ameno. Savage. Wiped out. The ignorant are fearless. Your team destroyed the turret. Resurrecting soon. Stronger. Monster kill.
The strongest. Sunod na kailangan mo tandaan pagdating sa first skill ni Hanzo, pwede mong gamitin yun pang lasit ng mga objective gaya ng turtle o kaya ng lord. Slain the turtle. An ally has been godlike. All of this is to make myself. Double kill. Ame no Sabaki will devour you. More blood and flesh. The strongest and the longest. Becoming a part of me is a gift to my enemy. Isa pang paraan para mas madali ka makapag-stack ng first skill habang naka-ultimate, pwede mo i-target yun sa mga minions. At kapag meron ka ng stack, tsaka mo habulin yung damage dealer ng kalaban. Kailangan nyo tandaan, bilang assassin, priority nyo dapat yung mga malalambot na hero tsaka yung core ng kalaban. He has been slain. An ally has been slain. Even stronger. Legendary. An enemy has destroyed a turret. An ally has been slain. Turtle resurrecting soon. You destroyed a turret. The ignorant are fearless. The strongest and the longest. Ame no Habakiri will devour you. Even stronger. All of this is to make myself stronger. Our turret has been destroyed. Let's fight them. Legendary. An ally has been initiate retreat. Becoming a part of me is a gift to my enemies. The strongest and the longest. More blood. Legendary. Launch attack. Even stronger. Ame no Habakiri will devour you. Legendary. Let's fight them. The strongest
Legendary! An ally has been slain. An ally has slain the Lord! Stronger. The ignorant are fearless. Enemy killing! Legendary! All of you. Legendary! Becoming a part of me is a gift to my enemies. Your team destroyed a turret! Your team destroyed a turret! Shut down! The strongest. An enemy has been slain! Killing spree! Your team destroyed a turret! Legendary! Amen of Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating giveaway, sila yung mga nanonood hanggang dulo. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mahanap mo yung keyword. I-comment mo yung keyword kasama ng ID number, in-game name at skin na gusto mo. Mas maraming keyword, mas malaki yung chance na manalo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.